chicken, Sir Eugene, nilawi lagod niyo kanang kani nga kuan ba? Nga siya kanang lasa nga murag magpabilib. May panglasa magpabilib. Kasi nga siya ba? Lamb na siya ba, lamb? Ah. Ano pa kabalo? Mo di ay kay lame. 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 JayLyn Vlogs. Okay guys, kakain tayo ngayon sa isa sa pinakabagong hangout sa Davao. Anong tawag mo? KABSA. KABSA House. KABSA House. Park man ako tarong no. Mag-park muna kami properly. So this restaurant is located in Padre Gomez, Roxas City. Roxas, Davao. This is SirKris from SirKris Realty, and we have Jay from Jensen. Dumayo kami dito para lang kumain dito sa new opening na KABSA House. Tingnan natin. Tingnan niyo ang loob, ang kanyang anong tawag yan? Sign niya. Tingnan natin. Labas tayo guys. Sir Eugene. Hi. Hi guys, nandito tayo ngayon sa ito. KABSA House. Jay. Hi ma'am. From Jensen. Selfie ng papa, KABSA House. KABSA House. Jay. Sir, nag-vlog kasi lang ito owner na Sige po, good evening. I miss you. Kumusta na? Hello po. Sige. Okay lang. Marami pa na kayo. Bago palagi ako pag tanan, ginagina good na buwan, pero akong ingon sa inyo, di mo magmahal sa mga pagkaon. Di good mo magmahal. Dati na kuhan ko sa ganitong restaurant diya sa may Danis Palas. may punsyano. Punsyano. Oo, Danis Palas gani. Yung Danis Palace eh. Dili ba itong budgets? sa KABSA House, so Yeah, with SirKris team. with SirKris Realty. Ako po si SirKris, owner po ako ng SirKris Realty at natikman ko po kung gaano kasarap ang mga menu dito sa KABSA House. Nandito lang po tayo sa Fatima Street, Davao City. Malapit lang Padre Gomez. Padre Gomez pala, sorry. Malapit lang sa Rojas. By the way po, ang owner po natin si Sir Ricky.
Filipino. Shout. So, tikman po natin. Tikman natin itong ano. Anong tawag nito, sir? Chicken tandoori. Chicken tandoori. Pagkaon mo makatando dito ba sa kanila? Ano siya? Mutton. Kani chicken curry. Chicken curry. Top. Kana Ito, sir Eugene, tikman mo. Oh, sige, sige. Ano na sir? Kanagpan lang sir. Gamay lang. Ano ba? Murag may paksit lang ka ba? Hi, ako din si Eugene. So, ngayon I'll try the batura bread. Batura bread. Oh, nagkasawsaw pa. Gaso-aso pa. Iyan na. Isaw-saw. Ayun. Isaw-saw at Edi. At isubo. Ayun. Gusto mo Yeah. subuhan kita. Kasi sa akin wala nang sumusubo. Nya unsa may ano? Lamay kayo, murag. Rag lami pa sa uyap. Kalimot na ko sa imong sa pangalan ba? Aso bagay ni kay Christian. Wow. Ano tawag nito sir? Pineapple, yogurt? Hindi nagpapan na sa ko. Baby kay basit na yung Sige na padayon sa pineapple na sa isa. Wala kang kaningon sir, nalamig din kayo ni? Sir, wala siningon nalamig kayo ba? Mahal mo na. Karoon ko nakabalo. Sana kasama kita. Anong lasa, Sir Chris? Kaya lang, wala pala kong uyab. Hi guys! Ay, mga uta. Anong tawag dito sir? Mas masarap to ba? Chicken curry. Bato, saan ni? Ang tinapay, Itong Batura bread. bread is batura bread. batura bread. Oh. Tapos isaw-saw natin sa moton curry. Ato, Moton curry. Lamb. Oo, lamb. Sarap talaga, no? SirKris is here. SirKris is in KABSA. KABSA House. Only in KABSA House. Sir, kayo gumawa nitong bread na to? Kayo lang Opo, oo. Kami lang. Wow. Anong rice? Masarap yung rice na? Basmati rice. Yeah. So, ano to sir? Chicken? Moton pa rin yan, oo. Chicken ba yan? Order nyo? Chicken. Oo, chicken biryani. Masarap siya. Ganon, gid mo. Nakalimutan ko na tuloy na malangkot pala ako. Paano ang hashtag? Wish you were here? Or sana nandito ka? Ay, magkakalit naman. Sa'yo na lang yan. Teka mo ko. Ganon, gid mo. So ano guys? Masarap? So anong rate ninyo from 1 to 5? Sir Eugene? 5.5. Sir Ma'am Romalyn from grabe naman. Ikaw Sir Jay? 10. Ikaw Sir? Ako totoo 5. Honest na. Ito lamig siya. Ay, itataya ko yung credibility ko sa service. Hindi, ngayon lang ako nakatikim ng ganitong lasa ng chicken. Sa Padre Gomez Street, sa mga takam na takam dyan, punta na kayo sa Padre Gomez Street. KABSA House. Panalo. Thank you, sir. Kasi nga hindi siya ba eh? Lamb na siya ba, lamb? Ah. Ano pa kabalo? Oh, di ay kay. Lame! Sir Eugene, nilawi lagod niyo kanang nga kuan ba? Na siya kanang lasa nga murag magpabili. May panglasa magpabili.